Hi, mayong adlaw sa tanan. Karon kay mga ligo mig dagat. And please watch, subscribe to my YouTube channel. Kay nindot kayo ang amo ang dagat dinhi sa Barangay Mukas, Kulambugan, Lanao del Norte. Thanks and God bless. So ayan, nandito na tayo sa dagat. So kailangan nating dumaan sa butas ng karayom, ayan. Bago tayo makarating sa ating paroroonan. Hoy, may aso. Hindi ako kakain ng aso, ha. Toy, agi ko toy. Agi ko toy. Ayan, ito kong paka toy. Ginoo toy. Oy. Ayan. So, dadaan tayo sa butas ng karayom. Ayan yung aso, oh. Akala niya kakain ako ng aso. Hindi pala. So, ayan, hindi siya sumigaw. Or hindi niya ako kinagat. So, ayan, kahit saan, no? Kahit magpunta tayo sa dagat, sa sapa, sa ilog, may asong, nakatingin sa atin. Ayan. So, ayan. Medyo mataas ang dagat ngayon. Ayan. Naku naman. Dahan-dahan tayo, ha, kasi pag malaglag yung cellphone, ayan, good luck na lang. Good luck lahat po yung mga pangarap nating And please naman po, wag naman po i-skip yung ads, ha. Ayan. So, ayan. Nandito ako ngayon sa sa dagat namin. So, ayan. Napakalaking high tide talaga to. Parang Senior San Juan po yung John 24 dahil malapit siyang umaabot sa sa may daanan sa dryer. So ayan. Dito na lang kami sa dagat kasi walang tubig sa ilog. Ayan. So please, wag niyong i-skip yung ads para masaya. Ayan. May mga naliligo na, ha. Dahan-dahan tayo. Para Ayan. So, punta na tayo na. Dumating na tayo sa binyo na. Hi, baby! Ayan. So, ayun. Bababa na tayo sa sa may binyo ng ng tubig. So, sa ining ay Tagalog sa kuan, tugnaw. Agi ko lang. Kung sa tugnaw ay Tagalog sa tugnaw. Ano ba yan? Oy, ano yan? Ay, gumiginaw. Ayan, alay, ayan. Hala! Wala ka lalong bali. Oh, mana? Ora si Merly. Gaya tabay. Uy, katugna. Uy, kalalong. Ato cellphone ay. Uy, lalong kayo, ha. Shout out ni sa Daimad ay nga. Hinaot nga tagaan mi nila og snack karon. Uy, kalalo man ani. Uy, Magtukong mo ba bata? di naman ang balon. Kada lalong kaayo, rin wala pa mi ni adto. Hindi pa kami nagpunta sa pinakamalalim na area dahil hindi ako marunong lumangoy. Ha? Shout out sa kuwani sa YouTube niyo. Ayan. Ha, napakalalim talaga. So pumunta ko dito. Ha, sino 'yan? Kuan, kisa ning sakayan. Agay, napandol tabang cornering. Huy, ginoo ko katugnaw. Nakalalom naman dai diri. Uy, ginoo mo akong sirena. Ay naot inta. Dili na ba ni waterproof atong cellphone? So ayo lang in town og kuan, ha. Sa una kay diri ko maligo kay daghang kay tangkig diri ay. So nindot kay atong langoy-langoy karon, ha, mura tag pawikan. Kasi shout out po Charlie. Ayan, mao na siya tag-iya sa kuan sa ning bangka nga number of MN 0119 mao ni siya. Kinahanglan na ay number kay dili sila madakpan sa Coast Guard kay ang Coast Guard is manakop jud ayon sila. Ug Ginoo ko. Tabang.
Ayan. So, ang isa ka mukas biner. Saman to? Oh, mao na si Kuan. Muna amo ang photographer sa una. Nagbulag man kay tungod nag-ilog man si Hawa Kamara og si Bila Padilla kay kana man ilang giilogan kana o. Dayon, shout out kay Charlie Patigayon. Shout out to. Mukas Biners. Mao na sila kung kauban sa una pero nagminyo naman silang Bila Padilla God. Yan. So napakalaki talagang mahirap talaga magtagalog. Tagalog nga, magbisaya rin ka. Dili, marami talaga nanonood sa akin ng mga Tagalog na ate. Magtagalog ka naman ate kasi hindi namin maintindihan yung Bisaya. Okay, pagbigyan ko kayong lahat. Pati dito sa YouTube, magtagalog talaga tayo kahit hindi, magahi-gahi talaga. Shut up, diri Said. Nabalik man na, oy. Kita kang nabalik, bulok, kanina mo ganay. So, ayan. So, yun ang bangka namin. I-view natin. Ay, bangka, hindi pala yung barge sweat. Ayun, so kay video ba yun na, oh. Mauna siya among pantalan. Kumbaga, mauna siya ang paingon sa... Ako na lang man. Hello, wala ka kita sa kungkuan? Kidit na yung permerupit. Kami. Si Bintot, katong nindot. Pero karon na, ka-practice naman ko. Nindot naman kayo. Ito yung ipit. Di lang ko kabalo ka ng splash, kanang mugawas ba? I-download mo gihapon na. Kanang mukarap-karap gani, di ko kabalo. So maunay Daima ha, Daima Shipping Company. Ha? Mga mimis baka nang taga... Dili ka kablo mo kuha na tong karat-karat? Dili. Murag sa TV? Download mo na, God. Dili mo na download yun. Sa kini master na mo automatic, basta mag-download ka ato. Wala. So mauna siya ang Daima kana. Picture ah. Oh, kuha magug ka. Si Charlie po, ayan. So mauna siya among mauna siya mangrove. Na daga kay basher, uy. Dili lagi! Bulok no! Diba, TikTok ba? Diba? So ayan. Once na maliligo tayo ng dagat, so may mga saging talaga, pero hindi ako nakapadala ng ginamos ngayon na bagoong. Banga ko, gupi. Ayan. Banga ko ba? Yung mga kasama ko, Hoy, shout out, Mary P! Ayan. Shout out guys! Tapos tugaya ko an. Yes. Walang tabay. Napos ang Buwalan to Vines na sikat po karon sila. Shout out. Bulan eh, bulan. Sa mga taga-Mukas Biners, na ako mga palangga sa una. Karon Hey guys! dili na sila na ako palangga. Yo, busog ko, busog. Sige ba ay pagbusog-busog. So wala man tayo sudan ani sa ato ang Magwa ko ginamos ha. kanila ang tubig parat pwede naman siguro. Lagi ni, pwes laipit. O ganun, i-try natin ha. I-try natin ha. Si Lasa. Mapara talaga. Yummy. May tae ba? Ha, kaya ginamos be. Naitay, magigit. Wala ko dira nay. Magwa ko ginamos ha. Hoy. Ayan, so kailangan talaga kumain, no? Dahil Dahil shout out kay Raymond Sapotalo from Barangay mo. Ano ba yan ang ingay-ingay ng mga dyan? So kailangan talaga kumain ng saging. Ayan. Balod. Loud. Ayan. Labing load, oy. Ang pagkakar. Merly at saka ni Maripel. Hi guys. Sulong. Lugoy. Unsa ingon ana? Hi guys, welcome to my channel. Not channel. Daan, balik ko. Channel pala. Ayan. So ang saya kasi hinog ito, hindi ito hilaw ha. Pet. Ayan. So wala tayong ulam. Ang ating ulam ngayon, andyan man na lalabay, kakain man na ng isda. Ay, back down ba yun? Oh! Ayan. Gara. Uy, tawag help me. Mainit na kaayon. Ay, yung isa. Libre cockpit. Nasama. Umar. Sama si Merly, oh.
Wala, kumuli ko nga na may sisira. Ayan, may airplane! May airplane! Kam na, ba't nga na nag-jeep line na? Oo. Dili! Dili! Aray, aray, aray! Ayan. Yo, ba't nga na daw? Liton! Ba't nga na daw na? So, ayan ha. Hindi ta kayo ni Trimukas ba? Walang ulam sa sa saging. So, kailangan natin ituslo sa parat na dagat. Kasi Tagalog sa tuslo. Ay, kailangan talaga natin itusloin. Ganon. So, try natin. Uy! Banlaw, banlaw. Hoy, comment naman kayo dyan. Hoy, ako ari. Ay, kalbaan ako. So, muuli na ko. Kay kuan naman, humana naman may ligog dagat. Na, ayan. So, nakita ninyo ang view sa among lugar, ha, anak. Kay kuan manggod, init na kaayo din ang tubig is nilalom na gyud siya. Mura siya og katong time gani nga San Juan. So, ayan. Mura gihapon, kagaya ng dinadaanan natin kanina. Ay! Na kailangan dadaan tayo sa butas ng karayom para makauwi sa ating bahay, ganun. Ayan. So shout out dyan ha kay Kirby Kenneth Kali, ayan. Kay Mami Angela Algie from Makulay, Nabuhay USA, yan, from USA. Kay Chika Berta, ayan. So sana no, yung na-mention ko, sana kasama tayo sa naliligo ng dagat, no? Ayan. Dati doon is, mahilig po talaga akong maligo ng dagat sa Sipaway Island. San Carlos City, Negros Occidental. Kasi white sand doon. And ngayon, wala mang sa white sand dito kasi Lanao del Norte po ito. Mukas, Kulambugan. Lanao del Norte. Kot. Ayan, oh. Nakita na natin ang lugar. Bilis ako yung upload sa YouTube lang. Ayan, so napakaganda talaga ang aming lugar. May mga ano pa. Hi! Hi, Treya! Shoutout kay Treya! Hello! Pakonek naman ng wifi dyan, char. Yan. So, uli na ko ha. Kaya ako ang buhok is, mura na siyang nabunot. So, ako na siyang ibabad niya og, conditioner. So, ayan. Thank you po. Thank you pala sa mga nag-subscribe ng YouTube channel ko. Thank you. God bless. And, ayan. Napakahirap talaga yung daanan. Thank you and God bless. Ingat kayo palagi. Wala kang